A few moments later. Ito yung mga ingredients natin. Lamang loob ng baka. Sibuyas, bawang, atsuete powder, rice water or hugas bigas, chicken powder, black pepper, iodized salt, bechin. Yan yung ating mga sangkap sa ating recipe ngayon. Ilalagay lang natin sa kaserola ang mga laman loob ng baka. Pagsama-samahin lang natin. Pagkatapos, ilagay ang hugas bigas o rice water. Pagkatapos ng 5 minuto, ilagay na ang bawang at sibuyas. Maglagay na din ng pamintang durog. Kalating kutsarang bechin, isang kutsarang chicken powder, takloban muna at pakuluan ng mga 5 minuto ulit. Pagkatapos ng 5 minuto, ilagay na natin ang atsuete powder, iodized salt. Pakuluan natin ng 3 oras. Takluban muna natin. Ito na, pagkalipas ng 3 oras, okay na yung ating Gotong Batangas. Nagdagdag pala ako dyan ng konting chicken powder at konting pamintang durog.
At ito na yung ating Gotong Batangas. At maglalagay na ako sa isang bowl. Napakasarap nito na i-serve ng mainit at may kalamansi. Huwag nyo nga po palang kalimutan na mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel, Tholitsph Vlog. At huwag nyo na rin kalimutan na mag-like, share, subscribe. At huwag nyo na rin kalimutan na i-click ang bell button para lagi kayong updated sa aking bagong video. At kain na po tayo ng aking recipe na Gotong Batangas. Maraming salamat po.